kita sa barbershop. Ang babangis na mga haircut. Oh yeah, 40 pesos mo ay sapat. At may mga hair tattoo pang malupit. Yo mga kababayan, mga kabarangay, ako ay may kakilala si Guting Kasuklay. Ang mali na naman, mga bagay pala yun. Ang ibig ko sabihin ang gaano mawak nun. Ang barbero na eksperto sa lahat ng anggulo ay kayang solusyonan ng buhok mo na kay gulo. Sa palupitan ng gupitan ay lapitan na kami. Itin mabibiglang ngiti nilang gandang lalaki pre. Pagubit, pabalog, liribanog pa sa likod. Tigla pogi, barbershop. Tigla pogi, barbershop. Libre ang banog pag nagpagupit, pabalhin kita sa barbershop. Ang babangis na mga haircut. Oh yeah, 40 pesos mo ay sapat. At may mga hair tattoo pang malupit kita sa barbershop. Ang babangis na mga haircut. Oh yeah, 40 pesos mo ay sapat. At may mga hair tattoo pang malupit. Di ka ba nakukontento sa itsura na susura? Sa amin po ikay pumasok, paglabas din na basura. Ang postura ng buhok, biglang pogi ang resulta. Basta may dalang 40 kung tatawa di 50. Dahil dito siguradong di ka libre ang lupet. Magdala ka repa pera, di ka libre ang lupet. Ulo mo wag itulit, makatay ng magupet. Ang barbero at maayos, kasus mo na malupet. Dito sigurado ka, paglabas mo di ka na lalaitin pa na pangit dahil mas lamang ka pa sa lalaki na kasama ng babae mo noon. Pag nakita ka ngayon, iyak maglalaway yun. Pero wag ka kalimutan, umalis na di nagbayad. Baka kasi sa bunutan ka ni Angel at mapalad. Sa mukha ng ilang ulit hanggang sa ito'y mapunit. Sa halip na biglang pogi, ikaw po ay biglang pangit. Pagupit, pabalog, liribanog pa sa likod. Tigla pogi, barbershop. Tigla pogi, barbershop. Libre ang banog pag nagpagupit, pabalhin kita sa barbershop. Ang babangis na mga haircut. Oh yeah, 40 pesos mo ay sapat. At may mga hair tattoo pang malupit kita sa barbershop. Ang babangis na mga haircut. Oh yeah, 40 pesos mo ay sapat. At may mga hair tattoo pang malupit. Kung gusto mong pumogi dito ka pumunta sa Biglang Pogi Barbershop, tiyak na mariresolba ang inyong pinoproblema sa gupit mo at itsura. Ano man ang hugis na mukha mo, bilog man o pahaba, di kanton na kwadrado at napapanot na ulo. Sa namumuting buhok nyo at sa walang apil na gwapo, may ekspertong pansolusyon, tiyak na di ka magsisisi pagtayo mo. Pagkatapos siguradong Biglang Pogi. Huwag na magbaka sakali dahil subok ng malupit. Basta wag ka lang masungit, baka bigla kung pumangit at hindi na Biglang Pogi kasi kilay ay naahin. Whoops! Joke lang, haha. Pero teka muna, ako po'y nagbibiro lang. Ang serbisyo ko sa bayan yung di ka manghihinayang. O ano, tara na, sige na, halika na. Yo, come on, let's go. Gusto mo panalo, Dadalhin kita sa barbershop. Ang babangis na mga haircut. Oh yeah, 40 pesos mo ay sapat. At may mga hair tattoo pang malupit. Pagupit, pabalog, liribanog pa sa likod. Tigla pogi, barbershop. Tigla pogi, barbershop. Libre ang banog pag nagpagupit, pabalhin kita sa barbershop. Ang babangis na mga haircut. Oh yeah, 40 pesos mo ay sapat. At may mga hair tattoo pang malupit kita sa barbershop. Ang babangis na mga haircut. Oh yeah, 40 pesos mo ay sapat. At may mga hair tattoo pang malupit. Pagupit, pabalog, liribanog pa sa likod. Tigla pogi, barbershop. Tigla pogi, barbershop. Libre ang banog pag nagpagupit, pabulong.